king gadyunan ning amanong siswan at king kapamilatan ng upaya bilang gobernador ning lalawigang Kapampangan. Puputong kekeka, poeta, laureado, Renato de Alsadon, ining korona asasagisag king pangapilimo anting ari ning Parnaso, Kapampangan. Luig ka, ari ning Parnaso. King mi putong apurono, king haritang igagalang, tanda kinyo ang ganganggo, sagit king pinang ingatan. Yaing tune maging hari, aling eyo miyalilan, uling iti ang ganengge, king haritang kitmuandangan. Malapit ng paglakbeno, pamagbalik ng pahuli, king Adosyo ing Setyembre, nung epurin magkamali. Mainip na lo kanong tutu, ring kayagong tang anasi, nung eko bisang pailakwat, takikitang uulay. Maya pagkat panakon po. Abak pa. Wala na Chuy America. Kalangganan ng gobernador at Wala na Chuy America. board member, Gasina, Tinggeti, kita yung kagagunan ng Carlos Castro, poeta, talagunan kong poeta, mga lagong dalagang pandakit. Hindi na ko man. At ilokeri din delegasyon na ng Kapas. At ilokeri rin ng mga lagong gitara, umagrondal ng akuare. Maya pagkat panakon kay Koma. Abak. Abak pa. Sabi ko na tayo. Abak pa. Nawari, kayat na kayo. Luman ko mo. Nambalo yung apak pa. Magalas yan pa. Huling ingat pa na po na sinabi kumaging simbol niya ng amanong siswa. Huling malamuwari ng amano tao maging at panako na eh. Ngayon sinabi kong gat panako na po paano yung palaya pagpae. Huling ng amano tao siswan may pait siya yung kayang kayabangan kay kaya pinalit ay iti. May makpong na yung amanong siswan. Aliwa yung pinatubo. May kaya din tayo tamang bayang pag-asa sa slag ni King Aldo, King Parnaso, Kapampangan. Salamat po, ipamanaguyo. Walang wari, dindan kay salitang. Amen. Bayo po malaos, muli na kayong pasalamatan, lalo na ating King Holy Angel, King Pamimpo Kanako, King tungkol bilang ari ng Parnaso, Timo wing Rabi Tantingko, Myra, Joel, Linda, si Josie, Nino Palase, Father Mooney,
ating kaya makanan may kalinguan yung simbol dating poeta Tectolosa. Nakalasalamat kayo, malubod na poeta, aking pamilya kanako, man maging aming Parnaso. Karang aliwa sa diyan nananoy tayong Parnaso yan. Linamang kayo kung bagyain Parnaso ay aguman, ay asosasyon, ay metong yang institusyon, tradisyon yang menuyat na kingkakatamang kultura ang timong Kapampangan. At may kadarandaman nyo ding lagyong Amado Yuson, Jose Gallardo, Velasco Campo, menong pulang kingkakapanan ng Biera, at nung datangin panahon daw sana ako ng mayupaya, milipat siya naman karimbayong suli, bangketa isundure, yung Parnaso Kapampangan. At ding layo na kuning Parnaso, dito na ako ang may salita. Iyapilitan pasignagan taya ingamanong Kapampangan. Pasignagan taya nga ako sasabi, uli na kasi ning matalik akong may naya ba't kitang panahon ng Quezon, nagaman kin panahon na ini, kapamilatanan itang pamanangkilik daking metungok salita at yapining Tagalog. Malamuari ni Campilla king talipampa na Pilipino. At ito kaya na pagkitang programa ang isang hiwa, isang bansa, narata, isang wika. Inya king matabang panahon ang titamuaning Merilo pamisipan maniwala kining amano tamong Kapampangan ang memong dialekto niting Pilipino.